Welcome back again to my channel. Ngayon ay magluluto tayo ng eggplant. Ito ang ating mga ingredients. Eggplant, ground pork, oyster sauce, vinegar, soy sauce, chili paste, chili oil, kung anong tawag niyo dito, and salt, starch, and ginger, garlic, and leeks or onion leaves. At syempre gagamit tayo ng cooking oil. So let's start. Natin ng konting asin, tinang, tapos soak muna natin ng mga 5 to 10 minutes na may asin. Drain na natin to, tapos hugasan natin ng isang beses. So, prito muna natin yung eggplant. Hanggang lumambot lang siya o kaya mag-brown ng konti.
ito yung paglutuhan lang natin, yung ano, yung pinagprituhan din. Pero hindi ko nalalagyan ng mantika. Kasi ito magmamantika pa tong baboy. Lagay na natin. Simmer lang natin to guys hanggang ano, lumapot. So guys, ito na, pwede na natin ilagay yung ano, yung talong. Niluluto ko lang ito sa ano, sa mahinang apoy. Guys, magdagdag tayo ng 1 tablespoon na tubig. Para may sauce naman na konti.